16 reasons why IMG is the best business, no? So ito yung mga reason bakit IMG kung iko-compare -co mo si IMG sa iba't ibang mga company ngayon, no? Sa so iba't ibang mga traditional business, no? Ilang company na ba yung mga napagdaanan mo, ma'am? Ilang networking na, ilang kuhunan na ang nabayad mo? Ilang products na ang nabenta mo, bakit hindi ka naging successful? Kasi ang kulang is yung sense of mission. Di ba? You need to know, you need to understand, and build it big with a big heart. Yun lang po yung sikreto dito sa IMG. Di ba? You need to know IMG. Dapat alamin mo kung ano yung IMG, ano yung International Marketing Group. Ano ba tayo dito sa IMG? Networking ba tayo? Are we pyramiding? Are we a financial education company? Are we a financial brokerage? So, dapat alam mo ano si IMG. You need to understand. Alam mo ba ano yung mission ni IMG? Bakit nga ba tayo nag invite ng mga tao para mag-attend ng seminar? Bakit ba tayo mayroong 30M by 2030? Ano bang ibig sabihin yan? You need to understand no, what's our purpose. And once you know and you understand, you now can start to build it with big heart. No? So, kaya mo nang mag-build dito sa IMG. So, pwede ka bang umaman sa pagiging empleyado? Pwede, di ba? Meron naman ako mga kakilala ding empleyado na umaman pero matagal. No? Maliba na lang kung nasa director yung position mo or vice president ka ng kumpanya. Tama? So, pero iilan lang ang kilala kong yumayaman na empleyado. Mostly na empleyadong kilala ko, no? Baon talaga sa utang, 'di ba? So kung nasa trabaho ka ngayon at sa tingin mo napakaganda ng kumpanya mo ngayon, napakaganda ng trabaho mo. Tignan mo yung mga 20 years na diyan sa trabaho mo. Kung maganda ba yung buhay nila? No? Are they struggling financially or are they good no doing great with their finances? Kasi kung very good yung finances nila, 20 years na sila diyan, edi eh maganda yung future mo diyan. Pero kung natitignan mo yung mga kasamahan mo, yung mga kasamahan mo na 15 years, 10 years, pero bakit ganitong nangyayari sa kanila? Bakit hindi sila nakakapag-ipon dito? 'Di ba? So, malakas akong kumita kasi manager ako. Diba? Seaman ako, doktor ako, or abogado ka. So, pero, itong mga bagay na to, tinatawag natin itong active income. Ibig sabihin, malakas ka pang kumita sa ngayon. Pero the minute na mawala yung trabaho mo, mawawalan ka na din ng income. Di ba? Diba? The minute na mawala ka sa trabaho, matanggal ka dyan, mawawalan ka na rin ng income. So in order for you to build wealth you need to, no, have money working for you. Dapat yung pera yung nagtatrabaho para sa iyo, hindi yung ikaw lang yung panay trabaho, ma'am, para sa pera. And at the same time, have people working for you. Dapat may mga kasama kang mga tao na kasama mong nagtatrabaho sa iyo, 'di ba? And have people working with you. So kaya nga bumubuo ka ng mga team, no? So, meron kang mga team members, meron kang mga associates, meron kang mga business partners kasi yun po yung kasama mo para umunlad ka dito sa negosyong ito. So, ano ba ang magandang business? No? Para malaman mo kung ano yung magandang business, dapat hanapin mo yung ikigay mo. Alam mo yung ikigay? This is a Japanese concept, no? Meaning nito is yung ano ba yung purpose mo sa buhay? So tanungin ko kayo, no? Dito sa atin, alam na ba natin yung purpose natin sa buhay? Alam na ba ninyo bakit kayo pinanganak? No, bakit kayo nandito sa mundong ito? Bakit tayo buhay pa hanggang sa ngayon, 'di diba? So dapat ang ginagawa kasi natin is yung ikigay natin, yung purpose natin. So para malaman mo yung purpose mo sa buhay, madali lang siyang hanapin, no? Di ba? Ang ikigay, ang shortcut nitong uh, ang shortcut nito, ito lang sagutin mo lang to. No? Does the world need what you do in IMG? So kailangan ba ng mundo yung ginagawa mo? 'Di ba? So that is your passion. Uh, And what the world needs What you can be paid for? Sa ginagawa mo ba ngayon nababayaran ka ba? 'Di ba? What you are good at and what you love. So mahal mo ba yung ginagawa mo? So kung mahal mo yung ginagawa mo tapos ang ginagawa mo kailangan ng mundo, 'di ba? And then kumikita ka sa ginagawa mo and then gusto mo yung ginagawa mo, no? Magaling ka sa ginagawa mo. And that's your ikigai. Okay? So, when passion, mission, profession, and vocation, nagmimit -me yung apat na yan. So, i-check natin dito sa IMG. No? Ito na ba yung purpose kaya natin? Na-answer ba tong apat na to? Kailangan ba ng mundo yung IMG? Kailangan ba ng financial education? Ng, no? Kailangan ba ng mga tao ang healthcare? Ang tinuturo nating insurance? Ang tinuturo nating savings? Yes or no? no? Pwede ba tayong kumita dito sa pagtuturo? Can you get paid? Is it something na pwede kang bayaran? Yes or no. Can you become good at it? Pwede ka bang maging magaling dito sa IMG? Pwede mo bang aralin paano yung ginagawa dito para hindi ka mahirapan? No. So, doon na lang papasok. Yes or no. And last question is, mahal mo ba yung ginagawa mo dito sa IMG? Nasa iyo ba ang pusong matulungin sa kapwa? Gusto mo bang tulungan yung pamilya mo? Yung mga relatives mo na ma-educate mo rin sila? Di ba? Do you love helping people? Yes or no? Then that's your ikigay. Congratulations kasi nahanap mo na yung apat mo na question para mahanap mo yung purpose mo sa buhay. So nung nalaman ko to, ikigay na to, dun ko talaga na sabi sa sarili ko. No? I found my purpose in life. Kasi ito nga yung guide question para mahanap mo yung purpose mo sa buhay. May mga tao kasi, 'di ba? Ginagawa nila yung gusto nila pero hindi naman sila kumikita. May iba din ang ginagawa nila ngayon, hindi nila hindi naman nila gusto, napipilitan lang sila, nag a sila, malayo sila sa pamilya nila pero kumikita sila. May iba din, 'di ba? Hindi sila magaling sa ginagawa nila, hindi rin sila kumikita sa ginagawa nila pero, 'no? Ang nangyayari, kailangan nilang gawin ito. 'Di ba? So dapat nasasagot mo tong apat na question na to, 'no? So, don't worry guys. What I'm saying is, itong IMG pwede mong isabay siya sa trabaho mo ngayon. Kasi this will be your life's purpose while you are working. Kasi hindi mo naman pwedeng iwan agad yung trabaho mo ngayon. No? At hindi ko din i-recommend -re yan. yan, suggest na iwan mo yung trabaho mo. Kasi yan yung nagbibigay sa'yo ng no? pagkain araw-araw sa pamilya mo habang hindi ka pa kumikita dito sa IMG. Pero ang gusto ko sa ating lahat dito, habang member ka na sa IMG, mag-start ka nang mag-share ng good news about sa benefits natin. Kasi maraming mga tao ang kailangan ng financial education. Tama? Maraming mga tao ngayon nagkakasakit walang healthcare, walang insurance, no? So that's the reason why sabi ni Coach Juan, find something you believe in and put your life to fight for it. No, kaya pinaglalaban natin tong ginagawa natin sa IMG. 'Di diba? Araw-araw tayong lumalaban dito. So that's the number one reason why IMG is the best business because of the mission. No? Don't just aspire to make a living, aspire to make a difference. Ibig sabihin, no? Gumigising ka araw-araw hindi lang para maghanap buhay, pero dito sa IMG, gumigising ka kasi marami kang buhay na nababago. Buhay ng mga members mo. You are making a difference to the lives of your members. Diba? And that is to help create wealth for families. No family left behind. So ilang pamilya ang kilala mong hindi matatag ang financial foundation? Diba? Walang healthcare, walang protection. Si nanay at tatay baon sa utang. Walang emergency fund no? Wala or kakapar, kakapiranggot lang yung ipon, di ba? So marami kang kilala na ganyan. Yan yung mga taong sharean mo ng IMG. So sa IMG napakaraming pamilya ang maisasalba mo, no? From financial disaster. So when you do the mission, you financially educate families how to properly manage their money Then you deliver the mission. Matutulungan mo silang maging protektado with life insurance and healthcare so that if they die too soon, magiging secured, no? Yung family nila. So, ang pamilya mo, 'yun yung tanong ko sa iyo. Ang pamilya mo ngayon protektado na ba? Secured na ba yung family mo ngayon? Meron ka na bang healthcare? Meron na ba silang healthcare, no? Meron ka na bang insurance? Kasi yan yung tinuturo natin dito. Kaya dapat tayong lahat merong Kaiser. Nakikita mo si Kaiser araw-araw may binibigyang pera. No? Binibigyan ng mga claims yung mga plan holders, yung mga beneficiary. 'Di diba? Kasi for more than 20 years si Kaiser nabibigay niya yung purpose niya. Bakit meron tayong Kaiser? Meron tayong member dito na pulis. 'Di diba? Pag pulis ka, pag namatay ka, dapat ang unang tutulong sa iyo, 'di ba, yung gobyerno? Kasi you are a government, no? Employee, 'di ba? Uniform personnel. Pero anong sabi ng nanay ng pulis? Mas nauna pang nagbigay si Kaiser, two weeks pa lang nabigay na ni Kaiser yung assistance sa family. Kasi mabilis ang claim. Hindi pa nabibigay ng gobyerno yung assistance nabigay na ni Kaisa. Anong ipapakita lang don? Death certificate at yung valid ID ng beneficiary, no? So second reason bakit magandang business yung IMG. Maliit lang yung kapital, magkano lang man yung membership fee natin, no? Pero big income. ba? Diba? So tanongin ko kayo, dito sa IMG Magkano ba yung kapital talaga natin? Sa business na to, magkano talaga yung kapital natin? I-chat nyo nga sino yung may alam. No? So, anong malaking negosyo ang pwede mong simulan sa halagang 6,000 or more than 10,000 pag international members ka, 'di ba? So may alam ba kayong negosyo na 6,000 lang na membership fee? pwede mo na siyang simulan. Usually, pag nagninegosyo ka, ba, guys, pag nagbi-business ka, kailangan mo pang mag-loan sa banko, kailangan mo pang umutang. At hindi agad-agad mababalik mo yung inutang mo kasi hindi agad-agad no, mauwi mo yung capital mo. No? So kahit sari-sari store yung business mo, Baka, baka business permit pa lang yung 6,000 mo. Tama? So dito sa IMG, sa halagang 6,000 pesos, you get to enjoy more than 40, 40 plus benefits plus kapartner mo din ang mga negosyo ng malalaking kumpanya gaya ng Kaiser, MB Life, Ayala, DMCI, SMDC, no? at marami pang iba. Sulivo, so, Rumber, Financial. Kasi yun yung mga partner ng IMG. Okay? So ikaw ay nasa sandwich business. No? Halimbawa, may patong ka na 20 pesos per sandwich. Ang sandwich, no? Ilang sandwich ang kailangan mong ibenta para kumita ka ng 50,000? No? So kung 20 pesos ang isang sandwich, isang tinapay, ilang tinapay ang kailangan mong ibenta para kumita ka ng 50,000? So, 50,000 divided by 20 pesos, 2,500 no? sandwiches divided by 30 days, kailangan mo ng 84 sandwich per day. So, yun yung kailangan mong ibenta ng tinapay. Sa 50,000 na kinita. Pero, mamainus mo pa yung renta mo dyan, kung may pinapasweldo ka pa, no? yung kuryente, yung tubig tax. Plus, sakit ng ulo sa inventory, no? Pasaway na empleyado, kinupitan ka pa. So ganoon kahirap ang magkaroon ng sariling business, di ba? Hindi siya madali, no? Malaki yung puhunan, ang daming mga overhead expenses. Now, proceed tayo sa number three. Why IMG is the best business? Kasi dito wala ka ng inventory. No? So hindi mo na kailangan inventory unlike any business. Example, ma, makita kita, wala ka na dito sa IMG, tapos pumasok ka sa networking, ma'am. Tapos, padadalhan ka ng mga items. oh no? Isang box ng sabon, isang box ng kape, tapos ang dami-dami mong inventory, ma'am. Tapos, hindi mo nabenta, ma'am, kasi hindi ka pinalabas ng amo mo. Kasi domestic helper, hindi lagi may day off. So, nag-expire na yung mga items mo. So, nangyari sa capital mo doon, sa business mo. Diba? Sulugi ka na. Kaya meron akong member, sabi niya, Sir, ang dami kong pinasukang networking, Sir, lahat talaga fail sila. Bakit nag-fail ka sa networking? Kasi, hindi ka naman sanay na magbenta ng mga products. Diba? mo siya nasasabay din sa trabaho mo. Pero dito sa IMG, wala kang inventory dito, ma'am. So hindi mo na kailangan pa magtago ng mga items, no? Kapag ang negosyo mo ay restaurant, damit, gadget, computer, so mga herbal supplement, sakit ang ulo mo sa inventory. Kailangan sakto lang ang supply mo kasi kapag kulang, mawawalan ka ng customer. ba diba? Kapag sobra naman, may expire. Okay? So worse, pag hindi mo nabenta, tatambak lang siya sa bay mo. 'Di ba? So, 'yun yung 'yun yung kapait. So, gusto mong lumaki ang negosyo mo, kailangan mo ring sumugal sa mga malalaking kapital. So, na na-experience nyo na ba 'yan sa mga business? Na sasabihan kayo kung gusto mo mas kumita ka, mag-open ka ng maraming accounts, left and right, left and right, gumastos ka ng gumastos. Sino naka-experience na ganyan? Ang dami na niyang accounts, no? Para lang siya ma-promote. Ang dami na niyang products. Pinus ng upline para mag-swipe sa credit card, no? Nabaon lalo sa utang si OFW. Kasi nag-open ng maraming accounts sa networking para maraming heads. Oh, narinig niyo na yung mga heads. Ilang heads ka na ba? Ilang accounts ka na? Oh. Doon pa lang alam mo na talaga, no? Na nabudol ka. Kasi ang kumpanyang 'yan, hindi ka tinuturuan para mag-ipon, para magtipid. Tinuturuan ka para gumastos at magsayang ng pera. Na gets po ninyo? Kaya dapat thankful kayo nandito kay sa IMG kasi iba yung tinuturo sa atin dito. Huwag kang gumastos, magtipid ka, mag-invest ka ng pa 20 pesos, 20 pesos doon sa suldivo mo. Okay? So kaya nga pag meron ako makitang mga members sa IMG na nag-quit sa IMG tapos makita ako sa Facebook nagbebenta ng mga networking nag-join sa networking, tatawa na lang ako. No? Tatawanan ko na lang kasi sayang yung pera niya, ininvest pa niya sa Soldivo ngayon, down ang Soldivo ngayon, 0.65. Pag yung Soldivo na 0.65, naging piso yan, alam niyo yung fill equity, piso ang share yung fill equity dati. Hanggang noong 2009, naging 35 pesos per share. O, oh, di ba? So kung meron kang 1 million, meron ka ng 35 million pesos. Kasi nag-invest ka. So kung in mo na lang yung sinali mo sa mga networking, no? Hindi sana hindi mo sana sasabihin sa sarili mo. Sana nakinig na lang ako kay Sir Dave, 'di ba? So nandito ka na sa IMG. Nagbenta ka pa sa Live Good. Narinig niyo na lang Live Good. Oh, ganun din 'yan no? Mawawala din yung live good kasi yun nga may inventory. So active ka pa sa live good kaysa sa IMG. Oh, tignan natin yung live good mo. After 5 years, after 3 years, balikan na kita. natin kita. I-check natin isa isa kung nakinig ka, anong nangyari sa iyo. Kayo hindi ka nakinig, no? Tignan naman natin 'di ba? So, baka yung live good, live bad na 'yan. Yung im global, iba-iba na yung pangalan, 'di ba? So, yun na yung sinasabi ko. Sa IMG business, hindi mo na kailangan bilhin ang mga financial products bago ito building bilhin ng pamilya at kaibigan mo. So, gusto mo ng limang kaibigan na mag-save sa Kaiser? So, ipaprocess mo lang sila. So, may 100 ka na gustong bumili sa real estate or life insurance. So, walang problema. The supply is unlimited. Okay? So, number four. No? You make a fortune from the fortune of others. So, kung marami kang pinapayaman dito sa IMG, marami kang tinuturuan sa investment nila, marami kang no, tinutulungan na makawala sa utang, mas lalo kang yumayaman. Sa ibang negosyo, kailangan madami kang pagastusin. Ito yung sinabi ko kanina, di ba? Pagastusin ng ilang heads, ilang accounts. Pero dito sa IMG, marami ka dapat payamanin. No? So, pabilhin mo ng mga gadget, utangin mo, ripin mo, left and right. So, yun yung nangyayari. Nawawala lang bigla. Sa, sa ganung negosyo, you make a fortune from the misfortune of others. So, last time, so ikwento ko lang sa inyo ah. Last time, nandun ako sa Hong Kong na delay yung flight namin. Kausap ko yung mga domestic helper ng mga OFW. May isang OFW na kahapon lang talaga bago kami nag-meet, nagpa-member siya sa isang networking company. Alam mo yung nangyari sa kanya, guys? Pinapicturan yung portal niya, tapos inedit yung portal niya, nilagyan ng 100,000. Sinabi doon ng upline, ipost mo to sa Facebook, Sabihin mo, ito yung kinita mo dito. Diba? E sabi ni ma'am sir, hindi ko yun magagawa kasi nagsiserve ako sa church. Tapos, manglilin lang ako ng mga tao. O. Oh. Kaya nyo bang gawin yun? Nasa networking kayo. Mangluloko kayo ng mga tao. Ilalagay mo yung income na hindi mo naman income. Hindi mo naman talaga yun kinita. Pero, dahil pinakitaan ka ng cheque, eh, pinakitaan ka ng income sa Facebook, akala mo kikitain mo na rin 'yun. 'Di ba? So 'yun din yung mawawala sa iyo. Mawawalan ka ng kaibigan at pamilya kasi galing sa panluloko yung ginawa mo. Here in IMG again, you make fortune from the fortune of others. Marami kang pinapayaman dito sa IMG, mas lalo kang yayaman. So payamanin mo yung mga members mo tulungan mo silang kumita dito sa IMG. So kasi sa IMG, bawat pisong kitain mo, alam mong may pamilya kang naturuan mag-ipon. No? So mas marami kang mayaman. And then, ang kagandaan din dito sa IMG, we are a one-stop shop. So ibig sabihin, kumpleto na tayo dito parang SM. Alam niyo sabi ni SM? We've got it all for you. So nandito ka na sa SM. Ganon din yung IMG. Yung ating solid financial foundation, kompleto na. Meron na tayong healthcare, meron na tayong insurance, meron na tayong real estate, meron na tayong stock market, mutual funds, no? So we got it all for you din yung IMG. So ito, ito yung iilan sa mga partner natin na companies na nakipag-partner sa IMG. Sir, bakit maraming tayong partner na companies? Kasi gusto nilang makipag-partner sa IMG kasi si IMG may advantage sa numbers. May mga members na mag a ng company nila. Kasi more than 9 million na yung na-educate ng IMG. Ay is man yung IMG. SMDC nakipag-partner sa IMG. Henry C yan, di ba? So mas magaling ka pa mag-background check kay Henry C. Di ba? So siyempre, bago makipag-partner yan si Ayala, nag-background check na yan sa IMG kung networking ba si IMG, kung scam ba si IMG bago sa makipag-partner kay IMG. Bago makipag-partner si Palawan Pun Shop, nag-background check na yan siya, di ba? So number six, long-term womb to tomb business. Alam mo yung womb to tomb business? Galing pagpanganak pa lang hanggang mamatay yung tao, Kumpleto na sa dito sa IMG, 'di ba? So si Juan, ayan. Si Juan naglabas ng 20,000 para makasali sa isang pyramid scheme. Oh. Nag-recruit ng 100 na kaibigan. Oh. Kilala, may kilala ba kayong ganito? Naglabas ng 20,000 para makasali sa isang scam. Nag-recruit ng 100 na kaibigan. So, kumita siya kasi nakapag-recruit siya ng 100 pe. Pinopost pa niya sa Facebook ang malaking cheque at mga kutse na nakalo naman para silawin ang mga tao. Naglaho ang kumpanya ng ilang taon. no Nawala ang kanyang kinita. Hinila ng bangko ang kanyang kutse. Nawalan din siya ng 100 na kaibigan. At bad image ka na sa Facebook. Oh. So kayo kung kahanap kayo ng business, piliin mo yung business na hindi ka masisira sa mga kakilala ninyo. Okay? Piliin niyo yung business na regulated ng government, kumpleto sa papeles, under ng insurance commission, regulated ng securities exchange commission. Ilang kumpanya, ilang negosyo na ba ang dumaan sa iyo mga kape, mga juice, mga herbal, mga loading, mga gold, mga crypto, no, napatok-napatok ngayon pero nawala na bukas, 'di ba? Biglang nawala. So mag-ingat sa mga uso. Yung mga negosyong uso na malalaos lang kinabukasan. Kasi 'yan maraming mga taong nabibiktima diyan. Okay? So Tanungin ko sa inyo mawawala ba ang business na financial industry? Yes or no, mawawala ba ang financial industry? Mawawala ba ang money business? Pwede sigurong mawala ang financial industry kung walang magkakasakit. Walang tatanda at walang mamamatay kasi wala nang kukuha ng healthcare, wala nang kukuha ng insurance, wala na ring no mag invest kasi wala nang tatanda. So clerk, manager, engineer, OFW, empleyado, negosyante ka man, lahat tayo magkakasakit. Kailangan natin ng healthcare, kailangan natin ng Kaiser, ngayon hanggang pagtanda. Lahat tayo magre-retire, kailangan nating mag-invest. Kaya in-demand lagi si IMG, no? So in demand tayo lagi, mga anak o kapatid natin magka-college, kailangan din nating mag-invest. Lahat tayo kukunin ni Lord, kailangan natin ng life insurance at memorial service. Para maproteksyonan ang naipundar nating sasakyan, kailangan natin ng non-life insurance. So pag limayaman tayo at marami tayong asset, kailangan natin ng asset preservation. So IMG is a long-term womb to, tomb business. Ang kailangan lang natin gawin ay pag-aralin at umattend ng ating mga training at saka meetings. No? big event at convention. And then stay long enough until you see your success. Okay? So marami na kayong nasulat dyan sa inyong notebook. Anong number na tayo? Number 7. No? IMG is a system-driven business. Pag sinasabing system-driven, hindi nagmamatter dito kung magaling ka. Kung magaling ka mag-English, no? kung magaling ka sa English, kung magaling ka sa skwilahan, hindi magmamatter dito kung ano yung natapos mo. Nakapagtapos ka man o hindi, may background ka man sa negosyo or wala, gusto mo mang magbenta or hindi, sanay ka man makipag-usap sa iba or hindi, sundin mo lang ating system, you can become successful here in IMG. Okay? So our system is simple, clear, fast, and doable. Hindi tayo nagbibenta dito sa IMG. Nagsishare lang tayo Nasa tao na yon na sineran mo Kung gusto niya yung siner mo Kasi kung gusto niya, siya na mismo Magtatanong kung paano magjojoin dyan Financial and time freedom oh Sino ba dito yung mga part-time Yung may mga trabaho Ngayon Pachat nga yung may mga trabaho ngayon So may full-time job ka ba? May trabaho ka full-time? May career ka ba? Walang problema yan sa IMG No? Kaya nga believe ako dito sa mga OFW dito, no, yung mga domestic helper, kahit nasa trabaho, no, continue pa rin sila sa pag-share. Naka-headset lang 'yan sila. Oh, shout out sa mga naka-headset lang diyan pero may trabaho ngayon kasi gustong makinig, gustong matuto dito sa IMG kasi malalim yung reason nila sa kanilang pamilya. No, marami silang goal sa buhay. 'Di ba? you can keep the security of your current job or profession. So, ipagsabay nyo lang yung IMG. Isabay nyo lang yung IMG at yung trabaho nyo. Maganda dyan kasi libre yung internet ng amo mo. May pagkain ka na dyan, wala ka nang rerentahan pa. Maka-IMG ka pa. Di ba? So, habang may sahod ka dyan sa amo mo, may new rakash ka pa. So, isabay mo lang yung IMG. No? Madaming IMG associate after 2 to 5 years na replace ng part-time IMG income nila ang kanilang full-time job. Then doon sila nag full-time sa IMG. <coughs> okay? Ikaw, gusto mo ba ng freedom? No? So you can build the world with the IMG Dominate tool. So online na tayo ngayon, di ba? So wala tayong territory restriction. Ibig sabihin, worldwide tayo, ma'am. As long as may mga Pinoy dan, kahit saan man sulok ng mundo, pwede kang mag-IMG dyan. No? Ito yung maganda sa atin, di ba? Kahit saan tayo. So, i-chat nyo nga saan ba yung mga location nyo ngayon. Saan bansa ka ba ngayon? So, doon mo makikita, lah, ang dami palang IMG members. Kahit ang sulok ng mundo, abot ni IMG. So, yun yung kagandahan sa atin. Merong mga Middle East, merong Amerika, merong Europe. No? Ito pa. Ang kagandahan sa ating business is wala tayong kota. No? Wala tayong demotion. So, pag, pag may full-time job ka, nag-apply ka bilang ente, ito yun. No? So, dati, bago ako nag-IMG, kwento ko lang sa inyo. Bago ako nag-IMG, nag-apply ako bilang financial advisor sa ProLife kasama yan ng mga Sun Life, Phil Am Life, nung no, agent ba? Financial advisor. So, ang nangyari doon, no, hindi ko sa pinagpatuloy kasi merong kota at saka kailangan namin magpakita sa office twice a week. Eh, seaman ako eh. Sasampa ako ng barko. So, ibig sabihin, hindi ko talaga sa pwedeng i-part-time. Diba? mahit yung kota na yun, madi-demote ako or pwede akong tanggalin sa company. Kaya thankful tayo dito sa IMG, di ba? Kahit busy ka dyan sa trabaho mo, wala ka namang quota. So, naging ahente ka ng insurance, magaling ka, lagi kang kumukuta, pero ano nangyari? No? Nagka-problema ka, di ba? naglailo ka, so ano nangyari? No? Nadimote ka bago ng IMG ang financial industry. So walang kota, walang demotion. Become big as long as you want. So ano yung gusto nyo dito? You remain small or you will become big with a big income. So depende yan sa iyo. Kaya nga as long as you want. Di ba? So business ownership, it's willable. No? A good man leaves inheritance. Ibig sabihin, isa din to sa gusto ko dito sa IMG, kung magkano yung income mo dito, kung ano yung position mo dito, pwede mong maipamana sa anak mo at sa pamilya mo. So yung trabaho mo, kung magkano yung income mo dyan, magkano yung sweldo mo dyan, pwede mo bang maipamana? Ilang taon ka na dyan, pwede mo bang maipamana yan? So kaya dapat masipagan mo dito sa IMG kasi yung IMG code mo, pwede mo maipamana sa pamilya mo para sila na yung mag-claim sa income mo sa Nura Cash. Di ba? Sila na yung pumapasok na yung pera mo doon sa kanila. So kahit wala ka naman sa mundo, alam mo, nakasigurado ka yung pamilya mo, stable na sila. Kasi every month, may pumapasok na sa kanila. Magandang tignan, di ba? Kumpleto kayo sa pamilya nyo, IMG kayo lahat meron kang FCC, yung mga anak mo, meron na silang educational fund, no? Meron na silang mga Kaiser, meron na silang mga Soldibo, no? Gusto niyo rin ba 'to? Sino ba dito yung may mga anak, no? May pangarap din ba kayo sa mga anak ninyo someday dito sa IMG na hindi na sila magiging empleyado na baon sa utang? No, makakapagtapos sila sa pag-aaral, alam nila mag-manage ng pera nila kasi IMG member si mama, IMG member si papa, di ba? So yun yung, dito tayo bumabangon ni, eh, di ba? Ito yung rason bakit nandito tayo sa IMG para sa pamilya natin, para sa mga anak natin, para makapag-travel tayo, para makain natin yung gusto natin sa restaurant, no? Hindi yung lagi ka na lang nagtitipid ng na nagtitipid araw-araw kasi Short ka lagi sa pera, no? So, yan na, meron na nag 'di <laughs> diba? So, that's the reason why, no? Sipaga natin dito sa IMG kasi para to sa pamilya mo, para to sa mga anak mo. Okay, ito, number 13, bakit maganda yung IMG business? Because of the great mentorship. So, maraming mga mentors, diba? Kung gusto mong matuto paano maging masaya at maging successful, magpaturo ka sa taong successful at masaya. Kasi kung lagi kang narir- nakikinig sa mga taong negative, anong mangyayari sa iyo? 'Di ba? Sabi nga nila, sumama ka sa apat na sugarol, ikaw na 'yung panglimang sugarol. Sumama ka sa apat na marites, ikaw na 'yung panglimang marites. Sumama ka sa apat, no? Na laging nangungutang, ikaw na yung panglimang maraming utang. Pero sumama ka sa apat na milyonaryo, tiyak, ikaw na yung panglimang milyonaryo. So sino yung gusto mong samahan? Di ba? Yung negative na mga tao o yung mga positive? Yung taong tutulong sa iyo o yung mga taong sisiraan ka pa? Di ba? Ay, ano ba yung IMG, ano ba yung ginagawa mo? O kanino ka makikinig? Doon sa mga taong negative, ano ba yung pinasukan mo? Ay pangit man yung IMG. Ay networking man yan. O tapos makikinig ka sa kanya. nag ka na tuloy kasi sinabihan kang networking. Ay scam man yan. Tapos pag nag ka, hindi naman siya magbabayad sa mga bills mo. Hindi naman siya magbabayad sa tuition ng anak mo. Bakit ka nakinig doon sa negative na mga tao? Bakit ka doon nakinig sa kanya? Dito ka makinig sa mga mentors mo. Dito ka makinig sa meeting. Huwag kang magpahila sa mga negative na tao na sasabihan na hindi ka magiging successful dyan. Ang problema kasi sa atin, lagi kang nagpapaapikto pag may negative kang naririnig. Anong nangyayari? Doon ka nakinig sa mga negative, no? Ay pangit man yang Kaiser, ay matagal man yang claims diyan sa Kaiser, ay talaga sige ayoko na rin nito. Tapos nagkasakit ka bigla, ingan mo daw sa ng pera. Yung nagsabi ng pangit ang Kaiser. Tapos pinastop mo yung Kaiser mo dahil sa kanya. Tapos pag nagkasakit ka, bigyan mo nga ako ng pera, pera ako ng pera kasi sinabihan mo kasi akong pangit ang Kaiser, hindi na tuloy ako naghulog. Bibigyan ka kaya ng pera noon? oh, sagot. Bibigyan ka kaya ng pera dun sa taong negative na yon Ay, pangit man niyang IMG. IMG member ako dati. Hininto ko yung sa akin. Hinto mo rin yung sayo. O, oh, hininto mo yung IMG mo. O, oh, pag-retire mo ngayon, sino yung walang ipon? Dalawa na kayong walang ipon. Haasan lang kayo sa mga anak ninyo. Kaya kayo guys, careful talaga kayo sa pakikinig sa mga taong negative. Okay? Huwag kayong magpahila sa mga taong negative. Pag kayong naki, pag merong magsabi sa inyong negative, no? Pag may nagsabi sa inyong negative, sabihin nyo, "Wag ngayon sa tanas. Lumayo ka sa tanas. Wag ngayong araw na 'to. Kasi meron pa akong gusto sa buhay. Layuan mo ako sa tanas." So dapat sa ganon yung sagot mo sa kanya. Pag alam mo ay parang negative 'to, no? Parang negative to, parang mali, mali, mali ngayon. Huwag ngayon. Huwag talaga ngayon. Kasi malapit na ako sa goal ko. Malapit na ako yumaman, huwag ngayon. No. Ganun talaga dapat, no? Can you grow as a leader, no? So after 5 to 10 years nakakulong ka sa apat na sulok ng trabaho mo. So walang nangyayari. Number 15, positive environment dito sa IMG. So medyo bilisan ko na siya, no? Okay, ito yung last. Last reason, bakit maganda yung IMG? Worst case scenario. Worst case scenario man, ma'am. Hindi ka naging successful sa business. Oh, okay, makinig kayo, ha? Hindi man kayo naging successful sa business kasi wala kayong mga taong natulungan. Pero pwede pa rin kayong maging milyonaryo kahit hindi nyo gawin yung business in 10 to 15 years. Ask me how. No? Chat kayo ng how or paano. Paano ka maging milyonaryo kahit hindi mo gawin yung business? Ito yung sabi ko sa inyo kanina. Oh. So ito yung gawin nyo. No? You practice what you preach. Ano ba yung pinipreach natin? Ano ba yung tinuturo natin? Di ba? Investment. So kung tuloy-tuloy ka lang sa pag invest magiging successful ka pa din, magiging milyonaryo ka pa din. Kung nag iinvest ka ng 2,000 pesos per month at 12% sa MB Life, most 18, most GRP, yung 2,000 mo, that is 1 million pesos in 15 years. Pag ginawa mo siyang 5,000, that is 1 million pesos in 10 years. No? Mabagal or mabilis? I-chat nyo nga. 15 years. 15 years ka pa magiging milyonaryo. Mabagal? Mabilis. No? Para sa akin, mabagal. Mabagal? Ang tagal niyan. 15 years ka pang maging milyonaryo eh. Di ba? Di pa natin sure ka. Aabut, aabutan mo pa yung 15 years na yan. Kaya ang gawin mo, Anong gagawin natin? Gawin natin yung IMG business habang nag invest tayo. Yun yung pinakamabilis pinaka na paraan para maging milyonaryo ka.